On track ang konstruksyon ng second phase ng North-South Commuter Railway na kilala ring Malolos Clark Extension. Ayon sa Department of Transportation, 27.79% na ang completion rate ng proyekto. Ito'y may habang 54 na kilometro na kukonekta sa Malolos, Bulacan at Clark, Pampanga. Kabilang sa mga ongoing pre-construction activities ay ang site inspection sa Clark International Airport at Apalit Station na magkakaroon ng groundbreaking sa darating na Mayo. Sa oras na maging operational, magkakaroon din ng Airport Express service ang naturang train station. Ang dati-rating 2-hour drive mula Clark Airport patungong Makati City ay magiging 1 oras na lamang. Mayroon itong 37 stations na nakaposisyon sa 26 na local government units. Nakatakda namang makumpleto ang Phase 2 sa huling quarter ng 2024. Ang proyekto ay bahagi ng Build program ng pamahalaan. Ang North-South Commuter Railway Project ay may 488 billion pesos na pondo na inutang sa Asian Development Bank. Sa kabilang banda, 24,000 local construction jobs ang kinakailangan para sa 3 taon na pagbuo sa proyekto at 14,000 na trabaho naman na may kinalaman sa railway system. Rainiel Pawid, CLTV News.